Hi guys, this is Nurse Merlin, and in this video, I'll be talking about the advantages and the disadvantages of working in Saudi Arabia as a nurse. Ito yung isa sa mga requests ng ating mga friends na nasa Pilipinas who are still applying and planning to come here in Saudi Arabia. So ito yung mga dapat ninyong tandaan. Bago ako magsimula, para sa hindi pa nag-subscribe, please click subscribe. Pa-click na din ang bell button para ma-notify kayo pag may bago tayong video. Okay. Requirements-wise, pagdating sa requirements, less lang ang Saudi Arabia. You are only required to take 70 items per metric exam. I think the price is less than 5,000 pesos. And then another requirement is the data flow, which is like, I think 5,000 also, more or less. Ito yung iti-check yung mga requirements mo, iti-check kung mga totoo yung mga credentials mo, licenses and all. Kung hindi ba yung gawa-gawa, talagang totoo yun. And then pagdating mo dito sa Saudi Arabia, provided ka ng house. If depende kung ano yung position mo pag hire. If you are SN2, dalawa kayo sa isang room. If you are SN1, isa ka sa isang room. SN1 pataas. Ang ibibigay sa yung room is a flexi suit, unitype condo. It's a fully furnished. May laman na siya, beds, telephone, microwave, TV, and all na kakailanganin mo. Pati linens, pati towels, provided na siya. And pagdating naman sa mga expenses, electric bills, water bills, you don't need to think about it. Kasi libre lahat yun. So yun yung maganda dito kasi stress-free kapag dating sa monthly bills, wala kang isipin and it's unlimited ah. Pagdating naman sa internet, it's optional. Sa housing, mayroong free internet, pero you have to remove to unplug the telephone and replace it with your laptop. Pagdating naman sa hospital, there are some areas in the hospital na may mga internet. Example, sa OPD, may mga internet. So, depende sa'yo kung gusto mong magbili for your privacy or para secure ka like me kasi nag-online banking ako. So, I have my internet here. So, I'm buying my own internet here. And then, pagdating naman sa shopping, meron kaming free shopping. May bus, may schedule every day. Hatid sundo yun. So, depende sa'yo. It's up to you if you don't want to pay sa taxi. So, pwede kang maki-join doon sa bus, sa trip. Okay? May libre. Pagdating naman sa expenses with mga bilihin, I think mura dito ang mga bilihin pagdating sa foods. Kaya if you have noticed, yung mga Filipino na nag-a-abroad, pumuntang Saudi pag-uwi, marunong na magluto because you can experiment in here. Mura lang yung mga lulutuin. So, pwede kang matuto dito magluto. And then, but if you are a male nurses naman, wala kang housing, hindi ka bibigyan ng free housing, pero meron kang housing allowance, which is equivalent to 1.5 riyals. So that's big enough. That's big amount actually. Another thing is that kung female ka, yung lalakarin mo, kasi nasa compound lang tayo ng hospital, yung lalakarin mo is actually 5 minutes lang siguro. Ngayon naman ang pag-uusapan natin ang disadvantages. Pagdating sa disadvantages, ito yun. Una, when it comes to place, I think it's kind of boring. Kasi the color is nandun lang between sa brown to yellow. Boring siya. Wala siya masyadong color dito. And it's dusty. Okay, may mga green naman. May mga park sila. Pero yun, dusty pa din. Kung lumabas ka, dusty pa din. Okay? And another thing is, kung ikaw yung taong mahilig magpa-sexy, ganon, yung mga, you know, kita-kita na part, hindi ka ma-enjoy dito kasi bawal. Palagi kang naka-abaya paglabas. So, palaging naka-dark. And yung mga tao din nakikita mo, pag lumalabas ka, nagmo-mall ka, yun din, mga tao nakikita mo, puro naka-dark, naka-black yung babae kasi naka-abaya and yung mga lalaki usually naka-white naman. So, pagdating sa color, it's so boring talaga. Then, kung ikaw naman yung taong mahilig sa nightlife, wala talaga nightlife dito. Although you can, pwede kang lumabas sa gabi, kumain. May mga kainan naman na open. Pero yung mga disco, bars, and all, wala dito yon. Bawal yon. Mamno. And then, another thing, another disadvantage talaga, na
yun, mahirap. Lalo na pag may family ka dito, may anak ka dito, and you are living outside, mahal ang rent ng bahay dito. So, yun din. Yun yung disadvantage pag living outside ka. Although, si lalaki may housing allowance, si babae, depende sa hospital, no? Yung iba nagbibigay ng housing allowance, yung iba, wala. Kasi, like, sa amin, provided kasi yung bahay sa babae. So, kung gusto nilang mag-live out, option nila yun, wala silang housing allowance. Pero, meron naman silang food allowance, yung mga babae. Pero yung lalaki, may 1.5 allowance, housing allowance yun. So, pwede, yun yung gagamitin nila pang rent ng bahay sa labas. And then, syempre, mahal din dito yung kuryente tubig. So, kung living outside ka talaga, mas mapamahal ka. And another thing, ito yung pinaka-worst kung nasa Saudi ka and you have a kids. Kasi magbabayad ka ng tinatawag nilang levy. So, ito yung, like, isang bata, in first year, magbabayad ka ng 100 monthly. Isang bata yun. Pagka second year, magbabayad ka 200 monthly na siya. Pagka third year, magiging 400 monthly na siya. So imagine kung may dalawa, tatlong anak ka, so malaki yung monthly na babayaran mo sa mga bata. So yun naman yung pinaka-disadvantage dito. And then, pagdating naman sa profession mo, yung English mo dito, madidead. Kasi like, common dito mag-exchange yung he, she, him, her, his, her. Wala na, nag-exchange na. And lastly, walang residency dito. So kahit ilang taon ka na dito, kahit mga 10 years, 15 years, there's no possibility na magiging resident ka dito kasi wala silang ganong residency program. So yun lang, hanggang trabaho ka lang talaga ang bayad ng living nila. Kaya bago pumunta dito, please check your goals. Ano yung goal mo, yung mag-save or kung ano yung goal mo. Kasi kung please pag-uusapan kung ito yung taong mahilig maggala and all, I think hindi mo masyadong ma-enjoy ang lugar na to. Although may mga tourist spots naman dito, maraming mga lugar sa Saudi Arabia na pwede mong galahan. Like may Edge of the World, Judas Cave, and all. Maraming mga historical places naman na pupunta. Pwede mong puntahan dito. Medyo malayo-layo nga lang. May red sand, ganon. So that's all about the disadvantages and the advantages of working in Saudi Arabia as a nurse. I hope meron kayong na-learn. I hope meron kayong nakukuhang mga clues bago kayo pumunta dito. So, once again, this is Nurse Melin. Thank you for watching.